Ang lira, hipa niyo ang trumpeta. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag ang mga makasalanan ni magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, itaguyod mo ang aming ginagampanan alinsunod sa iyong kalooban upang sa ngala ng anak mong mahal, kami maging marapat magkaroon ng karagdagan sa aming paggawa ng mga kabutihan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon, nagkaisa ang lahat ng angkan ng Israel na pumunta sa Hebron upang makipagkita kay David. Sinabi nila, "Kami laman ng iyong laman at dugo ng iyong dugo. Nang si Saul ang hari namin, nangunaka sa mga kawal ng Israel na nakikipagdigma ipinangako sa iyo ng Panginoon na gagawin kanyang hari upang mamuno sa kanyang bayan. Lahat ng matatanda ng Israel ay nagpunta nga sa Hebron at dooy nakipagkasundo sa kanya sa harapan ng Panginoon. Pinahiran nila ng langis si David at kinilalang hari ng Israel. Nooy, tatlumpong taon na si David at naghari siyang apat napung taon. Sa Hebron, pitong taon at kalahati siyang namahalas sa Huda. Sa Jerusalem naman, ay tatlumpot taong tatlumpot tatlong taon siyang naghari sa buong Israel at Huda. Nang siya'y maging hari, pinangunahan niya ang kanyang mga kawal upang lusubin ang mga Hebuseyo na nasa Jerusalem. Sinabi nila kay David, Hindi ka makapapasok dito kahit mga bulag at lumpo lamang ang magtatanggol dito. Ngunit nakuha ni David ang kuta ng Sion na tinawag na lunsod ni David hanggang ngayon. Habang lumalaon ay lalong nagiging makapangyarihan si David pagkat sumasaka kanya ang Panginoon, ang Diyos na makapangyarihan. Ang salita ng Diyos, salamat sa Diyos. Pag-ibigkot, pagtatapat ay ibibigay kong ganap. Pag-ibigkot, pagtatapat ay ibibigay kong ganap. Ikaw ay nagsalita noong pamanguna sa mga lingkod mo at ipinakita iyong pangitain at ito ang badya. Aking pinutungan ang aking dak ang isang dakila na aking pinili sa gitna ng madla. Pag-ibig pagtatapat ay ibibigay kong ganap. Ang piniling lingkod na ito ay si David aking pinahiran ng banal na langis. Kaya't palagi ko siyang aakbayan at siya'y lalakas sa aking patnubay. Pag-ibig ko at pagtatapat ay ibibigay kong ganap. Ang pagtatapat ko pag-ibig ay wagas, ay inuukol ko at aking igagawad, at pa siya oras-oras. Mga kahari ay kanyang masasakop dagat na malawak at malaking ilog pag-ibig pagtatapat ay ibibigay kong ganap magsitayo po ang lahat. Figaka matayan Nag ning nyang ang Panginoon, at sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ng mga eskribang dumating mula sa Jerusalem, inaalihan siya ni Belzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. Ito ang nagbigay sa kanya ng kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo. Kaya't pinalapit ni Yesus ang mga tao at sinabi sa kanila ang ilang talinghaga. Paano mangyayaring palayasin ni Satanas si Satanas? Kapag naglaban-laban ang nasasakupan ng isang karian, hindi mananatili ang kariang iyon. At kapag naglaban-laban ang mga magkakasambahay, hindi mananatili ang sambahayang iyon gayon din naman, kapag naghimagsik si Satanas laban sa kaniyang sarili at naglaban-laban ng kanyang nasasakupan, hindi magtatagal at darating ang kaniyang wakas. Walang makapapasok sa buhay ng isang taong malakas at makaagaw ng kanyang ari-arian, malibang gapusin mo na niya ang taong iyon sa kapalamang niya malulooban ang bahay na iyon. Tandaan ninyo ito. Maaaring ipatawad sa mga tao ang lahat ng kasalanan at panlalait nila sa Diyos. Ngunit ang sinumang mang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapapatawad. Ang kanyang kasalanan ay hindi mapapawi kailanman. Sinabi ito ni Yesus sapagkat ang sabi ng ilan, inaalihan siya ng masamang espiritu. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na lang. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isusa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na naisumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus sa Sareno. Nung isang araw po, okay, dumalaw ako sa isang kaibigang pamilya at napansin ko sa may sala nila ay may isang regalo na nakabalot pang Pasko. At biniro ko at sinabi kong mukhang hindi pa nabubuksan, tapos na ang Pasko nailikpit na natin lahat ng mga dekorasyon. Pero bakit hindi pa yata nyo nabubuksan ang regalong iyan? Sumagot yung may bahay at sabi niya, hindi po talaga sa amin ang regalong iyan. Iyan no ay ibibigay namin sana at natanong ako sa iyo, eh, ba't hindi nyo pa nabibigay? Tapos na ang Pasko. At sabi niya sa akin, matagal na po at makailang ulit namin na po yang ipinadadala dun sa aming anak. Pero tuwing ipapadala namin, binabalik ko at pinasosoli sa amin ni halong kurot ng lungkot nung kinukwento niya yon na lagi daw pinapasole yung regalong pinapadala nila kaya magpahanggang ngayon nakabalot pa rin ang regalong ito sa ganitong diwa natin mas maiintindihan ang sinabi ng ating Panginoon sa ebanghelyo ngayon na mayroon daw kasalanan na hindi mapapatawad ng Diyos. Siguro ito ay katakataka sa atin sapagkat lalo na si Papa Francisco na laging sinasabi ang isang ngalan panan ng Diyos ay awa. Si Papa Francisco na laging nagsasabing hindi nagsasawa hindi nangihinawa, hindi napapagod ang Diyos magpatawad sa atin. Pero bakit sinabi ni Jesus sa sareno sa Ebanghelyo ngayon na may kasalanang laban sa Espiritu Santo na hindi mapapatawad? Hindi po ito mapapatawad, hindi dahil ayaw magpatawad ng Diyos. Hindi dahil nagsawa ng magpatawad ang Diyos. Hindi dahil sumuko na ang Diyos. Hindi po, kundi dahil ayaw humingi ng tawad ng tao. Dahil ayaw tumanggap ng awa ang tao. Katulad nung isi kinuwento kong regalo, Kait ilang beses ibigay ang regalo, kung ito'y hindi tatanggapin at isosoli, kailanman hindi mabubuksan ang regalo. Ganito'y nangyari sa mga eskriba at pariseyo nung panahon ni Jesus. Lagi na lang nagpapahiwatig si Jesus. Lagi na lang nag-aalok si Jesus. Pero matigas ang kanilang puso. At kung napansin nyo sa Ebanghelyo, gumagawa na ng mabuti, pinararatangan pa nilang galing sa demonyo, galing kibilsibol ang ginagawa ni Jesus sa sareno. Hanggang sa huli, ayaw nilang buksan ang puso nila kay Jesus. Kaya nga, sa huli pa rin, ang sabi nila, inaalihan siya ng masamang espiritu. Tinatanggihan nila ang awa ng Diyos. Sinasara nila ang kanilang puso sa kabutihan ng Diyos. Mga kapatid, ito po ang ipagdasal natin na wag maging ganoon katigas ang puso natin na paniwalaan natin ang ating sarili. Wala naman akong diferensya. Wala akong kahinaan. Wala akong kasalanan. Wala akong kailangan sa awa ng Diyos. Minsan nalulungkot po ako kapag may kausap akong tao at sinabi kong kailang kahuling nang umpisal. At ang isa sa akin, Bakit, Padre? Ano bang ikaw kung pisal ko? Kailangan pa ba, ba talagang maumpisal? Mag-ingat po tayo sapagkat pag dumating ang panahon, pakiramdam natin, hindi na natin kailangang magsisi, humingi ng tawad, magpatama at magpagabay. Baka yun ang panahon na hindi tayo naiiba doon sa taong hindi na tinatanggap at sinosoli na lang ang handog ng Diyos. Pagdasal natin ang bawat isa na lagi tayo maging bukas, lagi tayo maging mapagkumbaba, lagi nating makita na kailangan natin ang awa ng Diyos. Tumayo po ang lahat. Mahal ko mga kapatid, natitipon kay Kristo na lumulupig sa kasamaan, buong tiwala tayong lumapit sa Ama dala ang ating mga idinadalangin mitiin at ang ating sagot, Ama sa langit, iligtas mo kami sa masama. Ama sa langit, iligtas mo kami sa masama. Ang simbahan, naway mapanibago at sumaksi ng may katapatan sa tamang pagpapahalaga sa buhay. Manalangin tayo. Ama, Ama sa langit iligtas, langit, iligtas mo kami sa masama. <tod> ang mga nagdidigma ang mga bansa naway matutong mamuhay sa pagkakaisa at pagtutulungan upang makapagdulot ng kapayapaan sa daigdig. Manalangin tayo. Ama, Ama sa iligtas mo kami sa masama. Ang lahat ng nananalig kay Kristo, naway mapaglabanan nila ang pagkakahiwa-hiwalay at maging iisa sa Panginoon. Manalangin tayo, Ama sa langit, iligtas mo kami sa masama. Ang mga may sakit, lalo na ang mga lumpo at may kapansanan, naway no tumanggap ng kasiyahan at kalinga sa mga nag-aalaga sa kanila. Manalangin tayo, Ama sa langit, iligtas mo kami sa masama. Tahimik nating idulog ang iba nating kahilingan. Ama namin Diyos, patuloy mo kaming hilumin sa lahat ng masama at hayaan mo ngayong kabutihan ng Siyang magliwanag sa amin sa kapangyarihan ni Isokristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna Amen. 别寞。 para lamang sa'yo kalwalatian. Magsitayo po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating pag-aain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay. Sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mong malugod ang aming mga handog. Ngayon ang kabanala na iyong dulot, kami sumasamo sa iyo at lumuluhog upang kaligtasan iyong ipagkaloob sa pamamagitan ni Jesus Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong atin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong pagliga at kaganda ang loob. Ang tao ay nilikha mo't pinangasiwa sa San Sinukob. Sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, sa iyong pagiliw, iyong pinahintulot, na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Dios ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Pagsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong spirito, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya ito, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayunin naman ang matapos ang apunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin." Tumayo po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco naming na Papa, ni Jose na aming Obispo, at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-aasang sila'y muling mabubuhay. Gayunin din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria ina ng Diyos na abiyak niyang pusong si San Jose. Na mga apostol ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daydig -day ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak, na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Buong tayong tumawag sa ating Ama sa langit. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin, Sambahin ang ngalan mo. Mapasaamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin at, at huwag, huwag mo kaming ipahintulot sa, sa tukso, at iadya, at iadya mo kami mo. sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Sa Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Isu Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo pong aming pananampalataya, huwag pong aming mga kasalanan, at pagkaloban kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kaloban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito ang ating Panginoong so Kristo, ang walang sawa at walang pagod na nag ng kanyang awa at biyaya. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amin pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.

ba bayan bigat ng iyong pasanin Sa lahat po ng may mga lumang palaspas na ginamit noong linggo ng palaspas, Maari niyo na pong dalhin sa simbahan ng mga ito. Ito po ay susunugin sa darating na February 13, 2024, Martes, bago ang Merkoles ng Abo sa February 14, 2024. Inihahandog po ng simbahan ng Kiyapo ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Ito po ay mabibili lamang sa ating mga Paris finance office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar tangin sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ipagkalom mong sa aming pakikinabang sa iyong kagandahang loob na bumubuhay. Lagi nawa naming maikarangal ang iyong pagpapalang sa amin ibinigay sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. At salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations, sa mga nagdadala po dito ng delata, bigas, noodles, at iba pang pangayuda. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. May mga hindi mapapatawad hindi dahil nagkulang ang Diyos, kung hindi dahil tahasan at tuwi ng tumatanggi ang tao. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Mahal na pong Isus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkana na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa, taglay ang pag-ibig ng mahal na pong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus. Nasareno sinasamba ka namin Pinipintuho ka namin Aral mo ang aming buhay at kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nasareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal kanabi Nuestro Padre Jesús Nazareno ni luz ganami Nuestro Padre Jesús Nazareno Dinarangal narangal ka namin. nuestro Padre Jesús Nazareno, sereno nilulwal hati ka namin.